bababa sa aking At mas pag-uusapan. tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi, Kabisyo. It's me, DJ Rocketera, and welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Good evening po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? King na lang po. Kim, ilang taon ka na? 33. 33. Sang lupalop ka naman galing, Kim? Laguna. Laguna. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kim, 33 from Laguna. Ano ang top secret mo? It's about my partner. For almost 4 years na nagsama kami, tinanggap ko lahat ng kalokohan, ng sakit na nangyari sa amin. Nabuntis siya, tinanggap ko. Ng ilang beses, nang paulit-ulit, na inuulit lahat. And this time, may bago na naman. Pilit kong tinatanggap, pero parang hindi ko nakakaya. Parang sumuko na ako. Kahit sa family ko, hindi ko masabi kung ano yung bigat na dinadala ko ngayon. Kasi hindi ko alam paano ko sasabihin sa magulang ko na ganitong ginagawa sa akin. Nabuntis siya, pinalabas namin na plano namin, pero yung totoo, nagloko siya. Yung bata na sa akin. Ako nag-aalaga. Minahal ko yung bata. Pero but this time, may bago na naman. Hindi ko na kaya. Hindi ko alam ano gagawin ko. Kim, kayo ba ng karelasyon mo ay nasa same-sex relationship? Yes po. Mhm. And etong bagong nahuli mo ay hindi yung tatay ng bata? Hindi po. Bago na po. Which is, I think it's bisexual. Mhm. Paano mo siya nahuhuli? Ang dami na kasing napapansin ko na nakakaiba. Yung usually naman na di naman niya ginagawa. Yung like cellphone, nakatago na. And naghihinala ako, laging wala daw, wala. Hanggang sa ang dami ko nang nakitang message, picture, tapos mga ka-work na nagpapasa ng message, nagpapasa ng picture, tapos todo deny pa rin. Tapos ito, huli, may nagsabi sa akin na dun daw sa apartment niya na tinutuluyan, nagsasama daw yun. Doon ako nalumo na sa tagal namin, never naman ako nagloko. Never kong ginawa yung masaktan siya. Kasi mahal ko siya. Ilang years na kayong magkarelasyon? 4 years. Sa 4 na taon na Two yun, meron bang pagkakataon doon na naging matino naman siya sa'yo? Una, nung 1 to 2 years, matino siya nun. Ano sa palagay mo Tapos, yung nangyari? nagkulang ako
Sa paanong I don't paraan? know. Ah, Palagay mo ba dahil hindi ka lang nakasayaw ng Eba't Adan, gano'n? I don't know. Hindi ko po alam. Mhm. Tapos ngayon nasa iyo yung bata. Yeah, nasa akin po. Ako po yung nag-aalaga simula pagkalabas. Even Anong, nung nagbubuntis pa siya. so anong ambag niya doon sa pagpapalaki doon sa bata? Siya nagpo-provide ng ibang kailangan ng bata. Like yung milk, diaper, ganun. So anong The meron? rest, meron din ako. Mhm. Anong meron dito sa karelasyon mo na to na hindi mo talaga mabitawan? Paano mo nasasabing sobrang mahal mo siya? Siya kasi yung first love ko. Siya yung greatest love ko. Nasa kanya ko binuhos lahat. Pinagpalit ko yung karir ko para sa kanya. OFW ako dati. Nung sinabi niya hindi na ako aalis, hindi na ako nakaalis. Tapos this time, nawala na akong trabaho. Ganito na ang ginagawa sa akin. Kaya parang wala na akong kwentang tao. Nag-usap na Wala ba na ba kayo? akong ambag? Nag-usap na ba kayo? How many times na nag-uusap pero paulit-ulit lang din nangyayari. Anong sinasabi niya sa'yo kapag nag-uusap kayo, pag nahuhuli mo siya? Hindi daw totoo yun. Wala daw sila, hindi daw ganun. Recently lang ba nangyari itong bago? Yeah, kanina. Anong plano mo ngayon? Bumitaw ako. Bumitaw ako kasi di ko na kaya. Nakipag-break ka na ba sa kanya? Yeah, tinapos ko na. Ang sabi niya tama na daw. Kasi pagod na daw siya sa akin. Ang sagot ko sa kanya, isang beses ka lang napagod sa akin. Pero ako tiniis ko lahat-lahat. Di lang siya nawala. Hindi ko alam kung saan siya napagod dahil kakaselos ko ba. O kakahinala ko na tama naman. So pumayag lang siya doon sa pakikipaghiwalay mo sa kanya dahil pagod na siya. Yeah, yun ang huling sinabi niya sa akin. So habang Kaya sabi ko, oo, tama na. Yun na lang ang nasabi ko. So lahat ng yun, nung sinabi ng partner mo yun sa'yo, anong naramdaman mo? Anong naisip mo hanggang ngayon? Gusto ko na lang mawala. Ayoko na. Ayoko na. Pagod na ako. Sa kanya lang ako kumakapit pero binitawan din ako. Hinigay ko naman lahat-lahat. Pero ito yung kapalit. Alam ba ng pamilya mo na meron kang karelasyon? Alam nila, open ako. Wala yan dito sa akin. Mhm. Pero hindi nila alam kung ano yung ginagawa sa'yo. Yeah, hindi ako nagkikwento kung anong dinadanas ko sa kanya.
Yung pananakit, physical, emotional, lahat. Hindi nila alam yun. Kabaliktaran sa nakikita nila. Ngayon hindi ko alam kung ano gagawin ko sa bata. Kasi kinukuha na rin niya. Kinukuha na yung bata na kapamahal na rin naman ako. Nagpakainan din naman ako. Nagpakamagulang ako sa bata. Pero bakit ganun? Ilan taon na yung bata? It's 5 months. Ikaw ang nag-aalaga, ngayon gusto niya nang kunin yung bata. Yeah. Gusto na niyang kunin. Lagi niyang panakot sa akin yan. Hanggang nagpito na ako na salita na kunin na lang niya. Kasi laging ganoon. Kim, pwede magsinga ng sipon kung gusto mo ha. Para mas maintindihan ka namin ha. Sige, singa ka muna. Okay lang, maintindihan ka namin. Okay, parinig mo sa amin. Yan, sige, laban! I'm sorry. Hindi lang ako makahinga. Hinahapon na rin ho kasi ako. Sige na, isinga mo muna yan. May tissue ka ba dyan? Hindi ka naman namin nakikita, okay lang kung sa damit mo ipapahid yung uhog mo. Okay lang. Laban. I'm fine. Nahapon na kasi ako. Kim, meron ka bang best friend na nakakaalam dyan sa sitwasyon mo? Like, meron ka bang best friend or kaibigan na nagsasabi sa'yo na, iwalay mo na yan, yung mga ganon? Wala po. Kasi hindi ka nagpakwento? Hindi ako mahiling makipagkaibigan. And bahay lang talaga ako. Walang nakakaalam, kahit pamilya o wala, kapatid, wala. Ganito, no? Kim, medyo overtime na kasi ako. Bibigyan kita ng pagkakataon na ngayon na makapagbigay ng mensahe doon sa ex-partner mo, nakakahiwalay mo lang kanina. Hindi ko sure kung magkakabalikan pa kayo, pero kung meron kang mga bagay na hindi pa nasabi sa kanya, bibigyan kita ng 1-2 minuto para makapagbigay sa kanya ng mensahe. Go ahead. Baby, mag-ingat ka na lang lagi. Kung kukunin mo man yung bata, huwag mo na lang ipaalala kung ano ako sa inyo. Habang buhay nyo na lang akong kalimutan. Mahal kita, pero kailangan kitang bitawan para sa ikakasaya mo. Thank you. At kung sakali mang babalikan mo tong tawag na to, 5 years from now, magbigay ka ng mensahe para sa sarili mo. Ano ang mensaheng gusto mong ibigay sa sarili mo? For myself? Yes, oo. Dito lang yan sa programang to. Sa sarili mo, kausapin mo, go. After 5 to 10 years, masasabi kong nakalimutan na kita. Burado ka na sa buhay ko. At hindi na ako babalik kahit ikaw pa ang minahal ko ng todo. Hanggang alaala ka na lang. Pero wala nang ako. At wala ka nang babalikan. Yun. Kim, proud kami sa'yo.
And thank you for sharing your top secret, for sharing this very vulnerable state of yours. Kasi hindi lahat ng tao malakas ang loob para gawin to. And thank you for trusting me and this program para mahingahan mo. And sana nagkaroon ka ng kaibigan ngayong gabi na nakinig lang talaga sa'yo. Thank you, Kim, ha? And sana, I hope, and I pray na bigyan ka ng may kapal ng maraming blessings na maramdaman mo ang kanyang pagmamahal na hindi mo na kailangang hanapin pa sa iba. Yeah. Thank you so much. Thank you, Kim. Sa pakikingin. Kasi wala akong masabihan. Dito ko lang. For the first time kong ginawa to. Thank you. Thank you. Thank you din. O, pwede nang pwede pang suminga ng sipon Okay lang. Ganyan kasi ako kapag umiiyak ako, naghahalo yung luha ko tsaka yung sipon ko, promise. Minsan ka na nalalagay na sa bibig ko eh. Charot with the rot. Anyway, Kim, maraming salamat sa pagtawag mo. I wish you all the best. Bye. Thank you po. Minsan talaga, alam mo, kabisyo, may mga makakapal talaga yung muka. Oo, sa sobrang kapal na muka, ay, grabe kung makapanloko. Ibang klase. Yung level ng pagluloko, ay, nahiya yung higad sa sobrang kate. Ganon. Kumbaga, pwede na siyang gawing city. Gawin siyang Makati City. Hindi siya tao. Charot! Ay, biro lang. Pero alam mo, sobrang na-amaze ako dun sa mga taong nagsistay sa ganong klaseng relationship. Kasi iba-iba tayo ng klase ng katapangan eh. Iba-iba tayo ng definisyon ng katapangan. Matapang ka kapag nakaya mo magpatawad kahit niloko ka na tapos tanggapin siya na paulit-ulit. At masasabi ko rin matapang ka kapag nakapag-let go ka. Matapang ka kapag tinapos mo at hindi mo nababalakan yung taong yun na nagloko sa'yo. So, there are two definitions for me ng katapangan. So, embrace your own definition of bravery. If you feel like ang bravery para sa'yo is tanggapin tong taong to kahit paulit-ulit ka na nasasaktan dahil feeling mo worth it yung pagmamahal mo para sa kanya, then go ahead. But if you feel na it's time to walk away from this relationship dahil yun yung definition mo of bravery, then go ahead. So, embrace your own definition of bravery. Walang panghuhusga na gagawin kami dito sa programang ito. Pero sana magtinuna talaga yung iba, no? Na grabe kung magkapaglokong kapal talaga. Kaasa? Anyway, maraming salamat kabisyo sa inyong pagtutok. Bukas ulit magsama-sama tayo. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera, at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, this is Top Secrets.